Hi guys, nagtatagas na ang ating dito sa may gear oil. Parang tunog siyang helicopter. Parang may nababasag dito sa may ano natin, gearbox natin. Good cam bearing. Hindi na, wala na to. Sira na to. Hindi mo na po. Para sa ating motorsiklo ay Koyo 62.2 yung size niya dito sa may rear axle bearing. Pinabili na siya ulit sa mga nakpo. Wala na yung mahigit sa gearbox. Ayos na ba? Ayun, okay na ulit. Hi guys, magandang araw po muli sa atin lahat at nagbabalik na naman tayo dito sa ating YouTube channel. So it's me, Mike Moto again. So for today's video, i-share ko na ulit sa inyo ang experience na naranasan ko dito sa ating motorsiklo, which is may naranasan tayong karaniwang issue din sa mga scooter na motorsiklo katulad ng aking motor. At i-share ko dito yung mga natagpuan kong problema dito sa motorsiklo, resolusyon sa problema sa motorsiklo na natagpuan kong issue dito sa motor, at ang mga explanation about dito sa klaseng issue ito at resolusyon na mapapakita ko dito ngayon sa video ito. So let's go guys, samahan nyo na ulit ako para pag-usapan natin itong klaseng issue to na matatagpuan dito sa ating motorsiklo. So, let's go guys! So, una po sa lahat, bago natin talakayin tong bagong vlog natin or video na dito sa YouTube channel kong ito, ay nagpapasalamat po ako muli sa mga sumusubaybay sa YouTube channel na ito. Maraming salamat po sa inyo. I-comment nyo lang po dito sa comment section box dito sa video ito kung gusto nyo pong magpa-shoutout or gusto nyo pong malaman or katanungan dito sa bagong video ito. At kung bago ka lang or napadaan ka lang dito sa YouTube channel na ito at gusto mo itong mga ganitong content or familiar ka dito sa mga content na ito, pakiclick naman ng subscribe button and notification bell para makareceive ka palagi ng mga latest updates at videos na ilalabas natin dito sa video ito. And we have Facebook fan page where you can also check our latest videos and updates and news about sa mga content na nangyayari dito sa channel na ito. Maraming salamat po at yun na nga, patuloy natin tong panibagong vlog natin about dito sa na-discover nating issue dito sa ating motorsiklo. So yun nga nakaraan nating video ay napakita natin yung isang problema dito or karamihan sakit ng ganitong mga scooter na motor katulad nitong MIUI 125 na si Pikachu, which is dragging. So na-explain natin doon kung paano yung nangyayaring dragging dito sa ating motor at ating resolution na ginawa, which is regrouping. So kung hindi mo pa napapanood yung video ngayon, maaari mong balikan yun sa playlist ng channel na ito. May title na tutorials, DIY and reviews. And also, ayun na nga, after natin maparegroup tong ating motorsiklo dito sa may CVT assembly dito sa ating motorsiklo, ay may nangyari na namang issue dito sa ating motorsiklo, which is ayun nga, bigla na lang nagtunog helicopter yung ating sa panggilid sa ating motorsiklo. Akala ko nabasag na nga yung clutch pin ng ating motorsiklo after natin ma-regroup. Hindi pala yun nangyari. So nangyari, nag-leak yung dito sa may gearbox ng ating motorsiklo, dito sa may brake or rear brake ng ating motorsiklo, dito sa preno sa ulihan, at nakita natin na may leak na nagli-leak doon sa may gearbox na yon. So tiningnan ko at may napanood ako mga YouTube channel videos and tutorials kung ano yung nangyayari doon sa issue yon. So ayun nga, makikita nyo dito sa video ito at panoorin natin kung ano yung tagas na yun. Hi guys, nagtatagas na ang ating
dito sa may gear oil. Dito lang kung ano solution dito. So try nyo guys at let's find out kung ano talagang problema ng motor na to. Tatagas yung ano oil dito sa may bandang gear oil or gearing dito sa ating motorsiklo. Tagasan lang ito. So after nga natin malaman na may nag-leak na oil do sa gearbox ng ating motorsiklo, ayun na nga na patanto ko na kumakalog din yung gulong sa ulihan. So nag-download din ako ng mga tutorials na videos about dito sa ganitong issue, at ganito nga yun nangyayari sa ganitong klaseng motor na karaniwang sakit kapag matagal na siya. Kasi itong motorsiklo ko pong ito ay second hand ko po ito nabalit, year 2016 model. So since matagal na talaga, hindi ko pa na-check yung kalooban nung dito sa may gearbox ng ating motorsiklo. So anong nangyari, bumigay na yung ating dito sa may pag ako'y nag sisilinyador sa ating throttle ng ating motorsiklo, ay hindi siya kumakagat. Kumbaga parang ano siya, hindi siya umaandar. Hirap na hirap yung ating motor na umandar siya ng napaka-smooth sa kalsada kapag kahit throttle mo siya mula sa pagtigil ng ating motorsiklo hanggang doon sa at that point na yon. Pagka tatakbo na siya, hindi siya masyadong umaandar ng nakapaka-responsive. Yun na nga, habang throttle ko, hirap na hirap siya. Para siyang mahinang umatak, kumbaga. So ayun na nga, natagpuan natin at ipapakita natin sa video ito ang issue na nangyari dito sa ating motorsiklo. Panoorin natin ito guys. Parang tunog siyang helicopter. Parang pinapapasag dito sa may natin, gearbox natin. So ngayon titingnan natin kung ano talagang problema dito. Tapos may tumatagas sa pala dito. Ayan o. Ang alog niya. Ang alog niya sa motor. So ayan nga, napapahin nyo ngayon dito sa video guys, kapag ni-responsive natin yung throttle natin, parang nagtutunog helicopter siya. Parang may nababasag na ano man doon sa kalooban ng gearbox ng ating motorsiklo. So yun na nga, napagtanto natin na ganito nga yung sira ng ating motorsiklo na pag-uusapan natin sa video ito. Alright guys, andito na nga muli tayo sa isang motorcycle shop para masolusyonan na ang issue na nadiskubre natin sa ating motorsiklo, which is naglilik na gear oils sa gulong ng ating motorsiklo or sa mags ng ating motorsiklo, at nagtutunog helicopter na gearbox ng ating motorsiklo. So samahan mo ulit kami guys para ayusin natin ang problema at issue ng ating motorsiklo. Let's go guys.
flyball. Alay na. Ito ang nakakapalak dito sa pulley mo. Kaso nga lang, pag lumabas na ganito, pag nag-lock mo ito, hindi na siya tatakbo. Hindi Ang gano'n. nangyayari, manginginig yung motor mo. Hindi ko naramdaman yan. Nanginginig. Tsaka tingnan mo. Ang dami kinakain. Meron ka bang palit dyan na flyball? Meron pa rin sa Oo, kasi BT lang yan. Wala na. Good cam bearing. Hindi na, wala na to. Sira na to. Hindi mo na pwede pagtsagaan to. Papalitan na natin sa ride. So, mga loom. Oh. Laki ng ano, kaya pala malaki ang play ng axle drive. Nahaibon natin. Right guys, dito na nga, nakabili na nga ako ng pyesa. So ating papalitan na pyesa ay yung axle bearing ang nabili kong bearing para sa ating motorsiklo ay Koyo 62.2 yung size niya dito sa may rear axle bearing, dito sa may gearbox. Then papalitan rin na rin ng oil seal. GPC siya, 62.2.6 ang size. Tsaka flyball na rin kasi hindi na rin sira na rin yung flyball natin sa ating motorsiklo. So nabili ko ay NCY na straight 9G. So let's go guys, kabit na natin to kasama si kuya na mekaniko. Alright guys, so ito na nga, nalinos na rin natin yung mga piyesa ng ating motorsiklo from gearbox saka dito sa clutch chassis ng ating motor. Lalagyan na natin ito guys.
Alright guys, the moment of truth. Ito nga, naayos na natin yung motorsiklo. Napalitan na natin siya ng axle bearing, oil seal at saka fly ball. So ito nga guys, testingan na natin yung motor. Start natin yung motor. Ayun na nga guys, napakita na nga natin dito sa video ito at dinala ko na nga siya sa isang motorcycle shop. Tatagpuan namin kung ano talaga yung issue dun sa nangyari sa motorsiklo, na napakainang umatak pagkatigil sa motorsiklo. Parang may pumipigil sa kanya. Hindi naman siya sa may CVT set or CVT asin ng motorsiklo, kundi dun siya sa may mga gearings na matatagpuan dito sa transmission box or gearbox ng ating motorsiklo. At napakita na nga natin sa video na ang primary issue ng nangyaring issue ngayon sa ating motorsiklo ay yung sira na yung bearing ng ating motorsiklo. So ang tawag po dito sa bearing nito ay radial bearing. Ang bearing, ito ay isang mechanical device na nakakabit dun sa may axle shaft dun sa ating motorsiklo, or dun sa may shaft na nakakabit dun sa gearing box ng ating motorsiklo. Kasabay nun ay itong oil seal. Palit na rin tayo dun ng oil seal na napakita nga si video na nagpalit tayo ng ganito ng ibang klaseng bearing. Ang naikabit nating bearing ay yung ball bearing. Alright guys, saan ba matatagpuan tong radial bearing na ito na tinutukoy ko dun sa So nakita na nga natin sa video ito na matatagpuan tong axle bearing na ito or tong bearing na to doon sa may transmission box or gearbox ng ating motorsiklo. Doon siya nakalagay sa may driving shaft na nagpo-control ng pagtakbo ng ating rear wheel sa motorsiklo na ito na pinapagana ng CVT transmission. So ayun nga, mag-create tayo ng panibagong video sa mga susunod nating mga video na gagawin about bearings, paano ba to nagwo-work, and malalaman natin kapag tayo nag-create ng video ay iba't ibang klaseng mga bearings na share ko din sa inyo pagka nak-create tayo ng ganitong video sa YouTube channel natin. Alright guys, nalaman na nga natin dito sa panibagong vlog natin about dito sa karaniwang issue sa motorsiklo, which is yun nga, nasira tong axle bearing natin. So bakit ba nasisira yung mga bearing? Unang-una, kaya nasisira yung bearing ay may load limit kasi yung ating mga motorsiklo. So may distinguish nyo sa ibang mga motorsiklo yung sinasabi na load limit na makikita dito sa may una ng ating motorsiklo. So kapag lagi mong nilalampasan yung limit na load limit na yon, ang tendency, ayun nga, medyo makakapektuhan yung mga pyesa ng ating motorsiklo katulad nitong bearing na to. Kasi itong bearing na to, ito yung nagdadrive nandun sa rear wheel natin sa likuran ng motorsiklo na pinapandar ng CVT transmission. Number 2, katagalan na rin ng motorsiklo. So nasabi ko nga 2016 model itong motorsiklo at hindi pa natin nababuksan yung mga dito sa transmission box or gearbox ng ating motorsiklo. So yun nga, napansin natin na kumakalog na nga yung ating motorsiklo. Akala ko naman ay kailangan pa ng washer para papatungan para hindi kumalog. Hindi pala yun yung problema. Sira na pala to axle bearing. And number 3, ay doon nga sa kanina naman natin ginagawa sa ating motorsiklo. So kapag ginagamit mo itong motorsiklo na katulad ng ganito, especially sa mga gumagamit ng motorsiklo, kung bakit ginagamit ba itong motorsiklo na to sa pangmalayo na takbuhan, sa racing, mga ganon, touring, ayun na nga, medyo naapektahan din yung mga pyesa ng ating motorsiklo.
So buti na lang at natagpuan natin ang resolusyon na nangyari sa motorsiklo, which is yun nga, pinalitan na natin ng axle bearing yung motorsiklo natin. Ayun, at nakita na nga natin na gumana naman yung ating resolusyon sa pagpalit ng bagong bearing o ball bearing dito sa ating motorsiklo. At pinalinis na nga natin yung CVT natin at saka yung transmission box or gearbox doon sa ating motorsiklo. At also, nagpalit na rin tayo ng straight 9G na bola, which is NCY yung brand, which is okay naman daw yung ganun pagka loaded yung motorsiklo mo. At also, yun nga, sulit naman at na-resolve natin yung issue dito sa ganitong sakit sa motorsiklo na po. Alright guys, dito na nagtatapos ang ating video ito, and I hope so na nagustuhan nyo po yung panibagong vlog natin or video about sa isang klaseng issue or sakit dito sa ating motorsiklo. Magkita-kita na muli tayo sa panibagong vlog at sa susunod na video natin gagawin sa YouTube channel ito. At muli, si Mike Motovlog. See you again guys.